iTone Remix. Hi. Ba! Hi! Dalawang guide, oh. Wait lang po yung guide natin, sir. Oh. Wait lang. Daan po. Dan! Ang lamig! Ang lamig ko, bro! Ang lamig! Ulit. Maligo sa waterfalls and yun na, bababa na kami para bumalik dun sa pinaka-una. Oh, doon sa nagsimula kami naglakad. Grabe. Grabe talaga. Kapag nandun Sakit ka, sa paa. sakit sa paa, tapos ano, kapag grabe. Grabe. Kapag tuyo ka, tapos doon, grabe tao. Sobrang lamig. Sobrang lamig talaga. Yelo ka. Ang
So, kaya yung Titanic na yun, mamamatay talaga si Jack kasi ito wala pang iceberg ba? Malumot ha. Wala pang iceberg. Sobrang lamig na, tawa kong tawa. Pero habang tumatagal, kapag nandun ka na, malapit ka na dun sa bagsakan ng tubig, sobrang sarap sa feeling. Kasi, kasi nakyat namin to eh. Tapos, Dugot pawis. Hindi pa. saka siyempre, nung kanina excited kami, di ba? So excited din kami nung narating na namin yun. Ang lamig ng tubig talaga, promise. Ang lamig ng tubig dito sa Baler. So, hindi mo na kailangan mag-refrigerator. At saka di ba nasa Pilipinas tayo? Eto parang hindi Pilipinas eh. Ano to eh? Sa Imus. Kumbaga sa Imus impyerno. Minsan kapag summer, impyerno na dyan. Imus. Alam mo, kakatapos mo lang maligo, parang ang siraulo na tumatagaktak yung pawis. Pero dito, hindi mo mararamdaman. Yung pawis mo yung nakatras. Pawis mo nakatras, yung nakatrawin. Kumilit at malumot. Teka na. Tulog tayong parehas na yun. Tama yun. Sa Imus. Grabe, anong tawag dun? Yung feeling mo, yung hininga ng electric fan. Ano yun? Mali! Hininga tuloy. Yung hangin ng electric Hinigo. yung, yung hangin ng electric fan sa bahay. Hininga ni Satanas sa Imus, Cavite. Okay? Dito sa Baler, Aurora, Quezon, sinasabi ko sa'yo, ewan ko, hininga ni Jesus Christ sa sobrang lamig. Feeling ko heaven na to, langit yung pinanggalingan namin. Okay? Sobra. So, feeling ko, ganito siguro yung kingdom sa kingdom ni Jesus Christ. Parang kapag pumunta ka doon, parang natutulutan kasi sa sopa. Sobrang lamig, sobrang saya. Pumasok ako sa umpisa pa lang po. pinagtanong niya. Oo, madami pa tayo. O si Mrs. na. Madami pa kami pupuntahan. Okay, grabe. So, ewan ko kung mamaya o bukas yung service, pero bahala na. Straight lang kami Dami pupunta. nang tatanong. Grabe. Yun lang. Ano siya? Okay, so, bye. So, first review siguro. Sa sinihan, eto, Brother Jones. Baba. Anging Bridge. Damn. Yeah. So nice. So nice, bro. Daming natatakot. Ang daming kumakapit, pero ito tayo. Diretso lang lang. Yes! Ala! Oo nga ho.
itong mag-ilang malapit sa bawang niya. Hindi ka maniwala. Oh, di binidyoan ko. Okay. Morning. Morning. Oy! Ako ba hyper ka? Ba't ikaw na lang tulog? Morning. Morning. Ah. Morning, everyone. Morning, Balar. Balar. Feeling ko talaga, nakahanda na to para sa akin. Sarap. Handa na surfboard, oh. Excited na ako. So, syempre, Nescafe yung mag. Nescafe mag. Pero, Milo laman. Morning, everyone! Sarap kaya sa umaga yung papaaraw. Mga ganyang oras. Sarap sa likod. Grabe. Parang minamasahe ka. Maya, pag nagising na yung diwa ko, nagising na, kakamain ako lang. Pag nagising yung diwa ko, surfing na. Yes. No. Hawak ko mo. Puti-puti na ng mukha ko. Tara, lapit tayo doon. Ito na yung babaan. Ito na ang hinihintay ko. Ano masabi mo, Dan? Wala. Clueless, pero sige, kasi nakita ko na yung mga surfboards. Gusto ko na talaga. Yes, ang ganda dito sa Baler. Sobra. As in, solid. Solid na solid. Meh. So, Balete 3 yung tawag dito? Ha? Dan? So, ayun. These are some of the pictures I've gathered from our Baler escapade with my best friend, Daniela Banga. I'm so happy to call this hashtag Tandar Travel Buds. This is my first travel vlog, and I hope you guys enjoyed watching. Don't forget to like, share, and subscribe. Love, Juwaima Darlene.